Guys, itong may tubig dito. So yan, possible na dito sa may bubong to nanggagaling. So ito, compart na yun. Hi, this is Tech Dad and welcome to my channel. Tech Dudes and Tech Dudettes. So, sa ngayon, welcome to my channel pala muna. So, sa ngayon, hindi ko pa nababalik tong carpet natin kasi medyo malakas yung pasok ng tubig dito sa may driver's side, no? Sa may driver's side. Tingnan itong salamin na to yung may problem. So, tingin ko tumatagas dyan yung dito sa may driver's side. So ipapa-reseal ko na, no, dito sa may Aguila Glass, dito sa may bandang Commonwealth. So ano ko na lang yun sa description. Bandang ano to, bandang Jordan Plains, bandaran malapit. So ayan, ito yung mga kalat ko. Hindi ko pa nga kasi nalalagay itong carpet kasi nga sayang naman kung lalagyan natin ng carpet ay tumutulo pa rin, may mga bakas pa rin ng tubig, so kailangan natin ipa-reseal. So nandito ako ngayon sa Aguila Glass para gawin yan. So titignan nila ngayon kung kayang tanggalin tong salamin kasi medyo marupok na raw, baka hindi kayanin, baka pumutok. So tatry muna nilang i-reseal muna yung sa mga gilid-gilid. Kaya tatanggalin na yung sa mga gilid-gilid. So tanggalin yung moldings, tapos lilinisin and then i-reseal. So hindi ko muna i-risk na tanggalin tong salamin kasi baka mas lalong mapamahal, kaya hindi ko muna papatanggal. I-reseal na lang to, lilinisin. So ayan, tinanggal na nila yung sa wiper. So ayan yung sa makina ko, tanggalin nila to para ma-reseal nila yung buong gilid na yan. So ayan guys, natanggal na nila yung mga andito sa harap. Ito yung parang pinaka rubber nya. So tingnan natin kung maayos kasi tingnan mo naman, daming kalat, daming tab dito. Ayan, nilinisin yan. So ayan, dito tayo sa may Aguila Glass Fairview branch. So ayan, ito yung harap ng shop nila. So buti umabot pa ako. Boss, anong oras yung sarado nyo? Ha? Okay, umabot pa. Hanggang alas 5:30 sila. Anong oras ba nagbubukas? Ha? 8:30. Alas 8:30. So 8:30 hanggang 5:30 bukas sila. So ginawa, niremedyohan ko lang to, nilagyan ko lang ng silicone to pero hindi sapat. So kailangan talagang tanggalin yung gilid dito. So pasensya na ako, medyo maingay kasi may mga dumadaan na sasakyan dito. So nandito ako ngayon sa Fairview. Ito lang kasi yung pinakamalapit na pwede kong puntahan na Aguila Glass. So ayan, Aguila Glass, ito yung sasakyan natin. So problem kasi dyan, napupuno ng tubig, meron pa rin. Hindi na dito galing sa may sidings eh, hindi na dito eh, dito na banda eh, sa may parang goma na to. So sa ilalim nyan sumisiksik yung tubig, I think sa windshield na talaga, kaya kailangan natin ipa-reseal. Kanina ang daming tubig dyan, tinanggal ko lang, hindi ko na napakita, kaya nag-decide na ako na ipa-reseal na lang yung sa windshield natin, no? So yun, ano yan kuya, tubig lang? Tubig lang, para malinis lang, no? yung ano, pinakagilid nung sa salamin. So kanina ang dami parang balabalahibo dyan, so natanggal na ngayon. So at least malinis na siya. So antayin na lang natin i-reseal. Ito yung goma nito, medyo matigas na, kaya tingin ko kailangan na rin palitan. Pero sa ngayon okay na muna yan, pansamantagal. So ito pala yung mga tubig-tubig na yan. So natuyo na raw yan. So yan pala yun. So katulad nito. Ayan. So tubig-tubig yan. Kaya pala medyo hindi na madikit yung sa loob niya, kaya kailangan ibabarahan na lang siya para hindi na pumapasok dito yung tubig. Para makita natin yung loob. Pero hindi pa rin matatanggal yung salamin, no? Hindi pa. Yan. Okay. Ano, naka-vlog yan? Vlog? Vlog. Tech Daddy. Subscribe kayo, ha? Nakaikot na sa mundo. Sana nga. Para makita nung ibang mga ganyan din yung problema. Para alam nila kung ano yung gagawin. Tulad yun, hindi ko rin alam. So is itong may tubig dito. So dyan, possible na dito sa may bubong to nanggagaling. So ito itong part na yan. So dyan nanggagaling yung tubig na pwedeng pumasok din sa ilalim na. So ayan. So dito yan. So ito yan. Ayan, basa-basa pa ngayon. Kasi nung nakaraan medyo umulan pa rin. So tingnan natin kung wala na yan sa susunod. Nilalagyan na ni Kuya ng silicone. Pupunuin niya yan. Tapos na nilang i-reseal yung mga gilid-gilid ng silicone. So nakabit na rin nila yung moldings sa gilid. Ngayon nire-release nilang yung mga tira-tirang silicone dyan sa may gilid-gilid na. And then after that, nakabit na to dito sa harap. Yan, nire-release na nila. So tapos na. So yun na lang yun. And then after nyan, siguro papatuyuin. And then ikakabit ko na dito. So after nyan, okay na siya. So hopefully sa next na ulan eh wala na tayong problema sa mga leakage. And nilinis na ni Kuya Jimmy saka ni Kuya Rody. Ayan. Nilagyan nila dito para hindi siya angat, so para naka-hold lang siya hanggang inabukasan. So bukas tatanggalin ko na siya. Thank you kay Kuya Jimmy and kay Kuya Rody. Ayan, sila nag-install yan, nag-reseal ng sasakyan natin. So dito tayo sa may Aguila Auto Glass, sa may Commonwealth, Fairview area, sa may bandang Jordan Plains. So ayan, final na tong wiper na kinakabit nila. And then we're done. So ayan, sa mga magpapa-reseal ng sasakyan nila, mga salamin, pwede tayo dito sa may Aguila Auto Glass is sa may Fairview area, sa may bandang Jordan. So okay yung gawa nila, malinis. So antayin ko na lang till tomorrow para tanggalin yung nilagay na scotch tape na pang hold ng nireseal nila, no? So ayan, dito tayo. So sa mga nanonood dyan, thank you for watching. So this is Tech Daddy again. So kung gusto niyo mga DIY, mga pag-aano sa mga sasakyan natin, no? Oh, so ayan, sa so mga unboxing, tech reviews. So ayan. So salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.